Tekan. Dito eh. At Aja yung kape. yung sa lola ko. Okay. Hindi may sakit. Dito pa sa itaas. One po. 6:20.
Kanta kulay na dito yung sabong na. Ako ko na. Giringin.
Iya. Totoo din yun. Yan. Totoo na ninton. Aminin ko sa inyo. Aminin ko sa inyo. Pumunta ka pala din. Pwede ba tumuin niyo ako dito?
Ano mo yung sabi ko? Kukunin ko. Ano papalitan? Ano? Ed.
karamang pa yung ano. Hindi po ata ko yun. Nakadumi lang yan. Etan.
Halos araw-araw yung naliligo. Ay ba guys, bagam? Na kung saan. Tulot ta Kada, di ko tumawag. na Ito ang tawag nila. nagdi pa timawag ya. Oy. Ayun, mabalik na tatagilong nila eh. Pagbalin Nung nakataglong ka. mati ka. Dasal na certificate ko. Na? Kulang nga tugot eh, nagkakot, kiniya di nagalaan. Kapot ko pagkuisa. Sino? Mabalik ko nagkakdami si Mila. Nung mga kano bisa, makapagslog na ano kaya. Kaya nga ginyahan yata ko naman. Makapaglunda basta nagbayad ka lang. Nung makapaglog na ta. Well, Kaya adas na ako. balayan kasi damon salary certificate. Unang siyempre kailangan doon ang tamlo sa dito sa kampanya. Agi lang Kalau ini ko dito sa kampanya, ang puta, oras pa dito pa rin si Sao ko, sa kuloy ko. Ano ang dito
niya di bangko. Kawan. Idamag na yung direkta niya na ano. Jadi kami dah dumagpagpag ng ilan sa talagang dahil kimangkal. Oo ay. Kaso daw madaksan mo agad. Kung ang naalala na taga-pumas mo. Kung lalo nung ang pampupunasak ko ba? O di tila mo si pagpunas ko bagis. Ang galas ko. Kalau ko malan yan, tapos tigas-tatas suha. Kaso baka di naman kayo natakamduhan. Awanan na kayo. Kaya natakamdum niya, may pala no, may isang na. Nakakatulog lang mo sa isa-alin ulit tingkil na nga. Talagang minulungling ang mga tanga binuya niya. Oo, nanyamon na yung sa ditakasan niya. Awan. Kaya ako sa atin, wala, part-time ta. Tulad ta. Gawid na kanu mo. May bata ka eh. Na? Nakita ko yung bata. Oo. Yung naniita, yung soya. Oh. Gawid na kanu mo sa Africa. Okay. Taga ko naman yan, taga rin takal kami dito na yung order ng ta. 1 month lang ka no. Hanggang na pwede siya makaka-alis nito. Oo na. Di damang lang. Malinan sa ano, supli dito yan. Diyan sa ano mga nag-stay. Atan to kami man nag-aapal dan to launay kin ni Among. O, inaapal na, tumagod din at kakasundo. Well, ako umapal na kami, yamong ko, nagkagay. Tagtartrabaho. Nagkagay ko, yamong ko, yung lalaki. Mura no, sating sa hangover na ko, sumunod na dahil. Wala na meron kanya na yun. Oray no, Domingo, sumunod ka, among ka, kung nakit. Among mabalik na, parang alam, babalik na ba sa dito kasi nga negosyo ka, lagi tao, muna na. Lagi kita tao, muna na. Sumunod na lang lagi kita, no kaya na, kasi lang trabaho na. Or may nakdo sa pasulong mo niya dahil balik na nga pagkakaman pa man, ang pagkalam daw na. Kaya mo tayo dumagdag, gupin mo kaya nilalaki kayo. Kupro mo nilalaki. Wala pa guys. Ay. Mo yan? Kasi mga karasabot ko lang dito lang, susunod di panganay ka. Oo. Wala sita. Wala ka rin to pa. Kasi anong tatay? Ingat ka. Oo, sige, ingat lang. Okay. Fred. Ito may isa tingin ka all means.
Okay na kayo. Mm. Thank you.